Hello guys, alam niyo ba na pwede niyo itong gawin sa inyong taro or gabi? So, kailangan lang natin i-boil yung ating gabi hanggang sa lalambot ito. Tsaka ating pores, yan na yung resulta. So, natin alisin yung balat niya. Ganun lang naman kasimple guys. So, sa mga, lalo na sa mga bata na hindi kumakain ng veggies. So, magandang pang alternative to para sa kanila. So, gagawa tayo ngayon ng ating taro patty. So, napakasimple lang guys. So, kailangan mo lang i-boil. Alisin mo yung sa ano niya. So, hiwain yung paunti-unti bago natin i-mash para mas mabilis natin ma-mash. So, ito na. Kumukuha ako ng masher guys para mas mapabilis natin kaysa spoon yung gagamitin natin. So, yan lang. Mash lang hanggang sa madurog na natin yung ating taro. So, pagkatapos yan, i-set aside natin. Ngayon, ihanda natin yung ating butter. Ayan na, hindi na ako marunong mag-pronounce. So, lagyan na egg, tapos paprika, tapos yung ating pepper, white pepper. Naglagay din na din ako ng ating turmeric powder at saka yung ating ito, black pepper. Para may, kasi it adds the flavor and smell also. Tapos, 2 teaspoon of salt or it depends kung ano yung gusto nyo panlasa. So, ganun lang guys. Isang 1 cup of flour yung nilagay ko ha. Tapos, egg. Ayan. So, ano lang natin. Mix lang natin. Mix until ma-incorporate yung lahat na pinaglalagay natin dyan. Tapos, pagkatapos nyan, magkatapos natin ma-mix na ma-mix, ihanda na naman natin yung ating spices. So, kailangan ko lang ng onions, ayan. So, anusing trees mo, onions, ayan na. Tapos, minimix ko lang siya dun sa ating butter. Pagkatapos yan, minimix natin yung konti para ma-mix talaga yung ating onions doon. At ilalagay na natin siya sa ating mash na taro. Tapos, imimix natin ulit bago tayo maggawa ng ating patty. So, gumamit ako ng spatula para easy mamix kasi ito yung ano natin. Ayan na. So, ganun lang siya guys. So, hindi siya malambot. Kasi, di ba, patty ngayon gagawin natin. Of course, kailangan natin ng breadcrumbs. So, ito yung breadcrumbs. Ayan. Maglagay lang tayo dyan. Breadcrumbs natin. So, hindi na ako maglagay ng deep cut o kahit ano pa. So, while gagawin ko to, nagpapainit na ako ng mantika sa ating pan. Ayan, ginagawa ko na. So, mabilis lang to guys. Yan na, na-mix ko na lahat dyan. So, gawa lang na. Tips nga pala para hindi siya didikit sa mga kamay. Kuha kayo ng mantika. Lagay nyo sa palm nyo bago nyo to gagawin. So, ito na. Ganyan lang. Ayan. Tapos, gawin nyo siyang parang patty. Tapos, di-deep fry. Yung nga pala guys, yung paggawa ko ng video, naputol yung pag-deep fry ko. So, kaya inano ko na lang. So, basta alam nyo na naman kung paano mag-deep fry, diba? So, ayan na. Ganyan lang kasimple, diba? Tapos, yung ating dipping sauce, kahit ano, pwedeng toyo, tsaka soy sauce, or kahit ketchup, pwede do. Ayan na. So, ready for deep fry. Na-deep fry ko na siya, guys. So, pagkatapos nyo, make sure na mainit yung mantika nyo. So, pagkatapos ko lang na-deep fry, ito na yung ating kinalabasan, o oh, diba? Until golden brown lang naman. Since luto na yung ano, taro natin. Ayan, o oh, diba? Masarap to. Tsaka pwede na kayo hindi magkanin. Ito na lang kakainin. Sana guys, may natutunan kayo dito sa aking ginawa. Kung alternative yung sa mga chikiting nyo. Ayan, here we go. Ito na siya. Thanks for watching everyone. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat po. Bye-bye and God bless.